Ako si Ryan na tubong Cebu. Bata pa lang ako ay nakakakita na ako ng mga hindi ko maipaliwanag na bagay at karanasang hindi ko malilimutan. Nagsimula ito nung bata pa lang ako. Nakakakita ako ng mga nilalang na sa telebisyon lamang makikita at maririnig. Kung kaya naman ang iba ay hindi makapaniwala at sinasabing katang-isip lamang ang mga ito. Kayo na lamang po ang humusga kung kayo ay maniniwala o hindi. 7 taong gulang ako noon, nung una akong makakita ng mga batang naglalaro sa loob ng bakura namin. Animoy, hindi nila inaalintana ang init ng araw. Dahil katanghalian noon at talagang tirik na tirik ang araw. Pinapanood ko sila mula sa bintana ng aming bahay. Panay ang tawanan nila habang paikot-ikot sila sa isang batang nakaupo na tila pinagkakaisahan nila ito. Maya-maya pa ay tumayo ang batang nakaupo at tumakbo patungo sa puno. Nabigla ako sa nakita ko dahil ang batang tumakbo ay pumasok sa puno sa bandang kanang bahagi ng aming bakuran. Sa gulat ko ay napatingin ako sa ibang batang na iwang naglalaro. Lalo akong kinilabutan nang sa pagtingin ko sa kanila ay nakatingin din sila sa akin at nakangiti. Maya-maya pa ay nagtakbuhan din ang mga ito sa puno na tila kinain sila nito. Sa gulat at takot ko ay napatakbo ako sa higaan ng lola ko at tumabi sa kanya. Hindi ko sinabi sa kanila ang aking nakita dahil alam ko naman na hindi nila ako paniniwalaan. At baka pagsabihan lamang ako na matulog sa tanghali na siya namang ayaw ko. Kinagabihan, sa tabi ng lola ko na lamang ako natulog dahil sa hindi ko pa rin makalimutan ang mga nakita ko. Mag-aalauna na noon na madaling araw at gising na gising pa rin ako. Ang init at pinagpapawisan na ako. Wala kasi kaming electric fan at tanging bukas na bintana lamang ang nagpapalamig sa amin. Nakaugalian na ni Lola na magpatugtog ng radyo dahil pampatulog niya raw ito. Tulog na nun si Lola dahil alauna na ng madaling araw at ako na lamang ang gising. Naririnig ko ang radyo pero ugong na lamang ang lumalabas rito. Marahil ay tulog na ang mga DJ. Gusto kong bumangon upang patayin ang radyo ngunit hindi ko magawa sa sobrang takot ko. Dahil bumalik sa aking isipan ang nakita ko noong tanghaling tapat. Pinagpapawisan na ako noon at paikot-ikot ang aking mga mata na tila ba tamang hinala na ako. Hindi ako mapakali at hindi na rin ako komportable sa nararamdaman ko. Ilang minuto pa ang lumipas ay hindi ko napansin na namatay na ang radyo. Marahil ay low bat na ang battery nito. Napakatahimik na ng paligid nang may marinig akong isang tinig ng babaeng umiiyak. Natakot ako bigla at agad akong humawak sa kamay ng aking lola. Panay ang yugyug ko sa kamay niya para magising siya.
pero ayaw niyang magising. At ang iyak na naririnig ko ay patuloy lamang. Takot na ako, kaya nagtago ako sa kumot at pinikit ang aking mga mata para kung sakaling may lumabas sa aking harapan ay hindi ko ito agad makikita. Pawis na ako sa sobrang init sa loob ng kumot. At maya-maya pa ay nawala ang tining ng babaeng umiiyak na siyang lalong nagpakaba sa akin. Napasigaw ako ng malakas nang may maramdaman akong humatak ng aking kumot. Pagdilat ko ay agad kong nakita ang lola ko na siya palang humatak rito. Lola naman eh. Napabugtong hininga na lang ako nang makita ko si Lola. Nakaramdam ako ng kaginawahan ng mga sandaling yun. Yumakap ako kay Lola at tuluyan na akong nakatulog. Nang magising ako ay nakatingin ako sa kisame ng bahay namin habang iniisip ang mga nangyari kagabi. Lumipas ang ilang buwan ay hindi na rin ako natatakot matulog mag-isa at nakalimutan ko na ang tungkol doon. Biyernes noon, alas 7 ng gabi nang maisipan kong matulog sa sala namin. Habang naglalatag ako ng higaan ay nagkikwentuhan kami ng aking lola. Bumisita kasi sila mama, kila tita. Kaya kaming dalawa lamang ni Lola sa bahay. Nang matapos akong maglatag ng higaan, ay pumunta na si Lola sa higaan niya. At ako naman ay naiwan na sa sala. Binuksan ko ang bintana upang pumasok ang hangin dahil sa wala kaming electric fan. Pinatay ko ang ilaw at humiga na. Pagpikit ko ng aking mga mata ay nag-isip-isip ako ng mga bagay-bagay upang makatulog na. Ilang minuto pa lamang ako sa aking pagkakahiga ay narinig ko na may kumakatok sa pintuan. Hindi ako tumayo at hinintay kong si Lola na ang magbukas ng pinto dahil sa tinatamad akong tumayo. Kahit na malapit ako sa pinto, nagtulog-tulugan ako. Hindi ko narinig si Lola na tumayo, pero ang kumakatok sa pinto ay huminto. Nakiramdam ako na baka bumalik ito. At hindi nga ako nagkamali dahil muli itong kumatok. Kahit tinatamad ako, ay agad naman akong tumayo. Saglit lang, ito na. Habang palapit ako sa pintuan, ay may narinig akong na nag-uusap. Hindi ko sila maintindihan. Parang sinasadya nilang hinaan ang boses nila upang hindi ko marinig. Pagbukas ko ng pintuan, ay biglang ihip ng malakas na hangin ang tanging sumalubong sa akin. Nakaramdam ako ng kilabot sa lakas at lamig ng ihip ng hangin. Dumungaw-dungaw pa ako sa labas dahil wala naman akong makitang tao. Kaya naman sinarado ko ng muli ang pintuan. Pagkasara ko, ay muli akong bumalik sa pagkakahiga habang iniisip ang kumakatok dahil sa narinig ko na naman na may nag-uusap pero walang tao. Madilim ang paligid at ang tahimik na. Habang nag-iisip,
ay unti-unti na akong dinapuan ng antok. Nagtakip ako ng umot dahil sa lamig na nararamdaman ko gawa ng malakas na ihip ng hangin na nanggagaling sa bukas na bintana. Maya-maya pa ay muli kong narinig ang mga nag-uusap. Hindi ko talaga sila maintindihan. Nakiramdam lang ako sa kanila kung muli ba silang kakatok sa aming pintuan. Habang nag-uusap, ay biglang may tumawa. Lumakas ang kabog ng dibdib ko at nanginginig ang katawan ko ni hindi ko malaman ang gagawin ko. Nakarinig ako ng mga yapak. Yapak na palapit sa akin. Takot na ako habang pinakikiramdaman ko ang unti-unting papalapit na naglalakad sa akin. Naramdaman ko na huminto siya sa aking tabi. Sobra ang takot na aking naramdaman nun. Pero kahit kinakabahan, ay dahan-dahan akong sumilip mula sa butas ng aking kumot. Pagsilip ko, ay inikot-ikot ko ang aking paningin, ngunit wala akong makita. Kaya naman, lumabas ako sa aking kumot at akmang tatayo upang buksan ng ilaw. Ngunit panlalamig ang aking naramdaman, na tila ba ay may nakatingin sa akin. Nakarinig ako ng mahinang sit-sit mula sa aking likuran. Ayaw ko tong tignan, pero parang hinahatak ang aking katawan upang lingunin ito. Pagtingin ko, ay nakita ko ang isang lalaking malaki na nanlilisik at may mapupulang mga mata. May hawak na kadena ito na nakakabit sa leeg ng lalaking kalbo na nakatuwad sa kanyang tabi. Nanlaki ang mata ko sa nakita ko at naihi ako sa sobrang takot. Bigla pang tumawa na malakas ang lalaking may hawak na kadena. Kahit nanlalambot ang katawan ko, ay nagawa ko pa rin tumayo at makatakbo papunta sa higaan ni Lola. Ngunit nadulas ako, napadapa at napalakas ang bagsak. Na siya rin siguro ang naging dahilan upang mapatakbo si Lola patungo sa akin. Agad niya akong tinulungan at tinanong kung ano ang nangyari. Sa sobrang takot, ay hindi ko na ikwento ang pangyayari. Binuksan ni Lola ang mga ilaw at nakitang basang-basa ang aking short dahil sa ihi ko. Sinamahan ako ni Lola sa CR upang magpalit. Pagtapos ay sinabi ko na kung maaari sa tabi niya na lang ako matulog. Nasinang-ayunan naman niya. Muli akong nakaramdam ng kaginawahan at nakatulog ako ng maayos habang nakayakap kay Lola. Pagkagising ko, ay agad ko namang ikinuwento ang mga nangyari. Ang sabi ni Lola ay nakakakita rin daw siya at nakakaramdam ng mga kababalaghan magpasa hanggang ngayon. At tanging panalangin lamang ang kanyang panlaban rito. Dagdag pa niya na sa tuwing makararanas daw ako ng ganitong mga pangyayari, ay magdasal lamang at humingi ng tulong. Na siya namang palagi kong ginagawa, magpa hanggang ngayon. Dahil lagi pa rin akong nakararanas ng mga pangyayari at mga bagay na palaisipan pa rin sa akin hanggang ngayon. Nasa inyo na kung maniniwala kayo o hindi sa aking kwento.
Pero para sa akin, lahat yan ay totoo na siyang aking naranasan na hindi ko makakalimutan. Maraming salamat po sa mga patuloy na nakikinig sa Shoko Tako Creepy Stories. At sa mga bago pa lang sa aming channel, paklik ng subscribe button and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong creepy stories na i-upload namin. Salamat po!